So, what's up mga lods? Welcome back again sa ating YouTube channel, no? So, kung bago ka pa lang, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para palagi kang ma-notify kung may bago tayong upload, no? What's up everybody? Welcome back na naman sa ating tutorial, no? So, unang-una, syempre yan, tutorial tayo, no? So, unang-unang i-add nyo is isang couple, yan. And then, 8 na solo na alternate. Boy, girl, no? So, yan. Boy, girl, and then boy na naman, and then girl. Yan, si Ate Catherine, tapos si Kuya Daniel. And then, ano pa tayo ito? Basta ano yun guys ha, 8 solo. Duplicate na lang natin yan mamaya. Okay. Ito pa. And then, ito pa. Okay, so after natin ma-add ng 8 na solo, add ulit tayo ng 6 na couple yung magkasama, no? So 6 na magkasama, ito, okay, ito, and then ito pa, isa pa ito, pangalawa, and then sa baba, pangatlo, pang-apat, pang-lima, and then pang-anim. Yan. Okay, pwede na to. And then add lang natin. Yan, 6 yan na. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. 6 na pictures ng couple mga boss, no? Okay, so add lang natin. Okay, so pag add natin, yan makikita nyo yung size niya. So adjust natin yung size niya guys. Ito format, and then 9x16. Yan. And then saka natin i-zoom yung mga picture sa isa. Yan. Para goods. Yan. After natin ma-zoom na ganito, yan. Zoom lang natin. And then zoom lang muna natin lahat. Okay. So ito pa, zoom. And then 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 delete natin ito. Kung ayaw nyo ng watermark, delete nyo. If ever na ayaw nyo, no? So pagkatapos yung ma-delete, so start na tayo mag-resize. Okay, so first picture natin guys, no, is 10.7, no? Maglalagay ako ng susundan nyo sa screen mamaya. 10.7 seconds siya guys, no? 10.7 seconds. Okay, so after 10.7 seconds. Okay, so after nyo malagay yung 10.7 seconds, next picture naman guys is yung mga solo, 0.4 seconds. 28 pictures yun guys, 0.4. Kaso yung solo natin is lang 8. So ang gagawin natin, duplicate na lang natin yung iba. So click natin yung unang picture, and then i-resize natin ng konti. Okay, zoom natin ng konti muna, and then 0.4. Okay, ganito. And then ganun rin gagawin mo sa susunod. Yung dito guys, yung length niya dito, and then dito. Yan. Parang tansyan nyo lang guys kung gaano siya kaluwang. Ganun din yung gawin nyo sa kabila. I-click nyo picture, split, tapos delete itong isa. Yan. Then 0.4 yan. Then ganun lang ulit yung gawin sa kabila. Click nyo picture, split, tapos delete. Yan. Diba? 0.4 yan mga boss ha. I-resize muna natin yung 8 pictures natin na solo. Yan. And then ito pa 0.4. Yan. Okay, and then ito pa 0.4. Delete. Okay, maliit. Just natin. Yan. And then ito pa 0.4. Delete. Then ito pa pang isa 0.4. Split, and then delete. Okay, so dito guys, yan, na-resize na natin na 0.4 lahat nung solo pictures, no? So ang gagawin natin, duplicate natin, no? Duplicate natin sila hanggang mag 28 pictures tayo. So ang gagawin na natin, click nyo na yung picture, and then click nyo yung picture, and then slide nyo dito sa baba. May makikita kayong copy. Yan. Then gano'n lang gawin nyo, iusod nyo na ng konti, and then click nyo yung next picture, and then copy din. Usod nyo ulit ng konti, tapos click
yung picture, and then copy. Usog nyo ng konti, click yung picture, copy. Yan. Then copy. Then, click nyo ulit yung picture, ay mali. Sobrang ano lang nito guys, no? Sobrang dali lang. And then, mamaya na natin siya, ano guys, i-adjust. Yan, copy. Okay, after natin makopy lahat, dito guys, i-ano natin pala. I-touch, hold, and drag. Yan. Lagyan natin siya dito sa dulo. Yan, dito. Yan. Yung susunod guys, so, ano na yun couple na yun. So, nasa dulo lang. Touch, hold, and drag. Okay, touch, hold, and drag. Yan. Then, drag mo sa dulo. Ganun lang yung gawin mo guys. Ganun lang po yung gawin nyo guys hanggang makapag kayo, hanggang makapag 28 pictures kayo, no? So, okay, mali dito sa kabila. Hanggang makapag 28 pictures kayo guys. Ganun ang gawin nyo. Copy nyo lang hanggang hindi pa siya and then touch, hold, and drag. Okay, so yun lang. Fast forward muna natin. Okay, so as you can see guys, okay dito, yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, and 28. Yung pang 28 guys, last guys pala, is 0.5 siya, no? Adjust lang siya ng 0.1, yan. And then, yun na, dito na tayo sa sa couple naman, na 6 na couple, yun. So, dito naman is, adjust na, i-resize natin sila ng 2.7. Yan, 2.7. Except dun sa pinaka-last, kasi hindi na yung gagalawin. Limang 2.7 lang to. Okay, yung mga couple. Yan, 2.7. And then, ito pa, 2.7 din to. Yan. And then, itong last, yan, no need to, adjust kasi 3.0 na yan. Okay, so after all those things, next naman na gagawin natin is add tayo ng overlay, syempre. So, yung sound is nasa overlay na rin. Download nyo na lang, nasa description box. No, G-Drive siya, sobrang dali download, no? Hindi na kayo mahihirapan, no? Add overlay lang tayo, and then, yun, itong overlay na ito. Yan, click natin yung add. After natin ma-add, kahit hindi nyo na siya i-adjust guys na i-zoom in or i-zoom out kasi para sa tingin ko, sa akin sakto lang, no? Kung gusto niyo naman zoom in nyo, okay, ganito lang. Then click na natin yung guys, splice, no? Yan, kung pwede na yan sa inyo, kung ganyan yung kalaki, pwede na. Click natin yung splice, and then click natin yung filter. Okay, and then check lang natin. Then yun na. So, click nyo yung picture guys, no? Yung opacity ng unang picture, yung mahaba, i-down nyo sa sa 80. Yan. 80% para medyo dumilim siya ng konti at para umibabaw yung yung lyrics natin. Mas kitang-kita. No, okay, pasensya na sa lyrics sa diyan sa overlay ko, no? Hindi ganun kagandahan. So, next thing to do is naman, add tayo ng effect. So, unang-una, click natin yung picture, click natin yung animation, and then yung combo. So, pinakaunang picture guys is add tayo ng distort right, no? So, hanapin lang natin dito, distort right. Ito. Yan. Okay. Parang siya, nag-zoom out siya ng konti. And then, yung mga susunod na pictures, yung 28 pictures guys na 0.4. Click yung in, itong in guys sa in animation na, and then nasa dulo yung rock vertically. Yan, ito. Same lang sila lahat guys.
Click nyo yung picture and then rock vertically. Click nyo yung picture and then yung rock vertically. Yan, yung 28 pictures guys, ganyan yung ano niya, yung effects. Okay, so kayo na bahala. Fast forward ko muna. Okay, so after nung ano guys, rock vertically, yung mga the rest picture naman, yung 2.7 seconds is ano naman, ganun lang din, click yung picture, ano nga lang yung ano nya, animation nya, ano, shake 1, no, so click nyo lang yung picture, and then animation ulit, tapos punta kayo sa in animation, and then hanapin nyo rin dito yung shake 1. Pag may nabasa kayong shake 1 yun na yun mga boss, no, ito. Yan, shake 1, tsaka yung duration nya guys, isagad nyo, ito, isagad nyo siya dito. Yan, ganyan, parang mag-i-slow-mo. Okay, so, the rest, ganun din yung gawin nyo, no, sa lahat, yung mga susunod na picture, ganun din yung gawin nyo. Yan, and then, ganun lang ulit sa susunod, click yung picture, shake 1, and then yung duration, yan. Okay, so pabain lang natin yung duration hanggang dito. Then the rest, ganun rin. And then ganun rin sa susunod. Ito yung last. Okay, so after all those things, di pa rin tayo tapos. So, dito guys, sa pinakauna, sa magi-start ng ano, dito sa magi-start sa ano, dito, yan. Itong puti na ito, yan, click nyo na, animation yan. Ay, animation transition. Hanapin nyo yung white flash. White flash, ito. Okay, pagka-click nyo ng white flash, click nyo itong apply to all. Ito, apply to all, yan. Apply to all clips. And then, yan na, check nyo lang. Okay, after nyo malagyan lahat, yan, meron na siya lahat. Punta kayo ulit dito sa, ano, sa bandang dulo, yung last 6 pictures. Dito yung couple. Yan, dito sa gitna guys, dito sa gitnang dito, mag-add tayo ng effects, no, so pag andito kayo sa gitna, click nyo itong effects, yan, and then punta kayo sa bling, okay, so after nyo pagpunta sa bling, daily 2, daily 3, yan, then check nyo lang, and then expand nyo hanggang sa patapos yung inedit yung video. So, touch and drag lang din hanggang sa dulo. Okay, after nyong malagay yan hanggang sa dulo, yan, goods na yan. So, ito na yung inedit mo. I only pray you'll never leave me. Good music can be so hard to find. So hard to find. Yeah. So, ayun na nga mga boss. Thank you so much sa panunood and peace out!